Hi guys and welcome back to my channel. Yes, yes, yes. Sabi ko nga, sana all binabalikan. Sawadi ka, jajawain. Charot. So, ngayong araw ay magkakaroon muli tayo ng panibagong episode na tatawagin nating parang TikTok compilation. Actually, it's not bago. It's just that i-compile ko lamang po yung mga episodes ko sa TikTok na Ilocano Be Like. Yes! Tama po yung narinig nyo. Especially kadag ito'y kakabsat, kakaanakan, kasinsin, ano pa ba? Karuba, dita nga Ilocano nga nagapo iti amyanan, bagatan, laod, kindaya, kat magbuy-buya ka datoy nga vlog ko. Please naman po, i-like, share, and subscribe mo naman po itong channel ko. Yes, yes, yes. So, ayun na nga. Sa TikTok po kasi, meron po akong episode doon na mga Ilocano Be Like. Ito yung mga, especially yung mga 90s pa. 'Di ba? It's not yung ganitong ginagawa ng, let's say, sa Amerika, tapos sa atin, ano pa ang trato natin, mga ganito. This is not to offend, it's just that katuwaan lamang po ito ha, wala pong ma-offend, dapat po ito kasi katuwaan lamang po ito. So, ito kasi mga observations ko, simula nung pagkabata ko, hanggang sa nagkaroon na ako, alam mo yon yung pag-iisip. So, ginawa na yun sa akin ng nanay ko, sa mga, especially, we are surrounded, or nakatira talaga ako sa Ilocano community. So, nakita ko na yung mga, kung paano gawin yun ng mga nanay dito, dati, ganyan. Tapos, ginawa ko lang siya, na parang ano lang, katuwaan ko lang sa TikTok. And, I find it na marami pong natuwa. Especially yung mga ka-Ilocanuan natin dyan. Dagiti kakabsat tayo nga Ilocano dita. Na nag-agree naman po sila. Agpaypay sumot nga talaga. Especially kapag Ilocano ka. Wen, kuna. Tagpaypay so nga talaga. So, meron po akong nagawa more than 10. So, ang gagawin ko lang po muna is, uunahin ko yung first 5. So, kapag nag-agree ka, please naman, i-like mo itong video na ito. And kung may gusto kang i-suggest or may gusto kang, let's say, i-correct or what, feel free to comment down below. Tapos, no adamat iti kayat yo or meron po kayong gustong idagdag, comment down below lang din po kayo para gagawin natin yan sa aking TikTok. So, sa lahat po ng aking mga TikTok followers, maraming salamat po sa support ninyo. Kaya naman po, I am bringing that TikTok compilation dito sa aking YouTube channel. So, please po, kung natuwa po kayo, i-share at i-like nyo naman po itong aking video na ito. Spread, spread good vibes and positive vibes lamang po tayo, mga kakaanakan, kakabagyan, kakasinsin. So, here are my top 5 na, or first 5 na mga Ilocano Be Like. Watch this. May nag-aaway. American. Hey guys, please stop fighting. Ilocano. Uy, manang nakita ngay kukuskus silapan na ka. Ay, nasyak kanya maata. Ngay ipungot-pungot ko ata. May nahihilo. May nasusuka. Ang sabi ng American, relax, drink some water. Guys, call the doctor. Ilocano. And kayo mga labulong timarunggay. Isaplit-saplit yo. Nananungan ata yung kayo ipapagpagkal. Pag kumidlat, American. Oh my God, that's scary. Ilocano. Idepan nyo dahi tatibet. Takuban nyo tilupot, tama di makimat. Pupunta ng handaan na late.
American. Hurry up guys, relate. Ilocano. Dardarasan niyo. Naudi tayo pakilanitanan tayon. Aon tumo lamabati tayo Shanghayon. Maramanan. Galing ng handaan. American. Oh, I love the food. Ilocano. Aon mo ramaraman na tayo pansit. Aon pa'y sagpaw na. So, there you have it. Kakabsat, kakanagka, ni Ikit, nga adabarbas na. Natuwa po ba kayo? Nagkatawa ka na? Aminim. So, please po, continue supporting my TikTok. And please, sa mga followers ko sa TikTok, please i-subscribe niyo po yung aking YouTube channel. Itong mumunting YouTube channel ko. And kada ito yung amin nga kailokanuan. Dito'y sa ngalubungan. Dito'y Pilipinas. Nagito'y supporters ko. Char, artista ka te. Artista ni Ikit. So, nagito'y supporters ko. Agyaman na kada kayam amin kakabsat. Kat noan yaman iti. Kat pa yung mga ibaga. Ag-comment kayo lang itka babakit basa dagitam amin tapos tukod niya man iti kahit yung nayunan or kahit yung aramidak next time or kung meron po kayong gustong gawin ko next time, feel free to comment down below. Tapos wag nyo na rin pong kalimutang i-click ang subscribe button, ang like button at ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod ko pang mga kaganapan sa buhay. So hanggang dito na lamang po muna tayo. Kasi meron pa po akong another part 5 na gagawin. So, God bless and stay safe po tayong lahat. Bye-bye po!